Ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano i-on yung backlight keyboard nyo. So meron kayong backlight keyboard, punta kayo sa terminal. Ito gamit ko guys, Linux. So ito tutorial natin about sa backlight about Linux. So ang gagawin nyo lang, kapag nasa terminal na kayo, type nyo xset LED then on. So naka-on na yung keyboard natin. So paano naman kapag gusto niyo siyang i-off? Lalagay niyo lang xset LED off. So nakapatay na yung keyboard natin guys. I mean naka-off na yung backlight ng keyboard natin guys. So kapag hindi gumana sa inyo yung dalawang yan, then pwede nyo i-try yung ito. So clear lang natin xset LED 3. So ayan, nag-open na siya. Then kapag gusto niyo siya i-off, gagawin nyo xset dash LED 3. So nag-off na yung backlight ng keyboard natin guys. So ito guys, nakadepende to sa keyboard na gamit nyo. Pero mostly, ng mga keyboard na ginagamit natin guys, compatible tong command na to. So yun lang guys, maraming salamat.